kukul. Bata pa kukul. Ang kukul. Tagol. Morning, Tits. Tita. Tanya. Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Mahal kaya talaga ako ni Glenna kahit hindi ako mapera? Hindi ako si Glenna. Tanya Chinita to. Feel good morning. Ako po si Nards ng Taguig City. Shout out sa mga kapitbahay ko po dito. Isa po akong katasers na palagi nag-aabang sa programang Mga katas ng nakalipas. may trabaho naman po ako at abot naman po sa minimum ang kinikita ko, Call and Tits. Ganoon din po ang girlfriend kong si Glenna. 3 years kaming in a relationship. Sa pamilya ko, tanggap na tanggap po siya. Sa pamilya naman niya, botong-boto rin po sila sa akin. Parang napaka-perfect na ng relasyon po namin. Kahit simple lang po. Pag hinatid ko po siya sa kanila at inabot na ako ng gabi ay minsan doon na rin po ako nagdi-dinner. Nakakahiya rin po kasing tumanggi at saka sayang libre na rin po yun. At dito na nagsimula Ang mga katas ng aking nakalipas. Nakakaya, nakaluto na. Parang Ay, palagi na lang kung nagpapalibre dito sa inyo. Nakakahiya naman. Nards! Ay, Nards. Nakaahin na dito. Lumapit na kayo dito ni Glenna. Kain na, Nards. Kain. Walang Kain hiya. Halika na. Nakahain na dito. Diyos ko naman. Tamo, tutunog yung plato. Patunogin mo yung kutsara, Kanor. Nilulok ko eh. Halika, Tito, umupo tita. ka na, Magabi umupo po. ka na. Ba't ba nasa labas kayo? Bali, uuwi ka na. Uwi na po sana ako eh. Ano ka ba? Naman. May grasya na dito. Kumain ka muna. Umupo ka na. Ano ka na? Ikaw naman, para kang others. Future manugang ko. Correct. Diba? Diyos ko, tinan mo, kagwapo ng, ang ganda ng magiging lahi kapag kayo ang nagkatuluyan ni Glenna. At saka, Nards, huwag kang mag-alala. Alam mo, yan si Glenna, hindi naman yung gold digger katulad ng mga bata ngayon. Tsaka katulad nung yung sa social media, si Tita Max ba yun? Hindi yun katulad niyan. Alam ko naman Ano po yan? yun. Mahal, Diyos ko, mahal na mahal ka niyan kahit Ay, yan lang ang trabaho mo. sige na, umupo ka na, kumain ka na. Huwag ka na mahiya. Para ka namang others. Kaya Para kang just now. pa- Parang just Ha? now. Ano yun? Parang ngayon lang, just now. Ganun lang. Hindi ako natawa. Hindi naman ako nag-joke sa'yo, darling. Oh, Glenna, Opo, anak. kumain ka na. Teka, binalutan na kita ng pagkain para iuwi mo sa inyo. Ay, naku po, huwag na po. Hindi pa nga po ako nakakain. Eh, nakakahiya naman, nagbalot pa kayo. Hindi, wala yon. Ganoong, kung sino ang mahal ng anak namin. Ay,
Siyempre, mahal ko rin. Yan, isa pa kung sino ang mahal ng anak namin. Mahal ko rin. Ganyan kami dito. Talagang hindi mapapalagay ang loob mo sa amin kapag kami na ang naging iyong in-laws. Charan! Pasensya na, Kanya pala- napakainit pa tong niluluto ko, ha? Halika na, Yaya Sila bawang Trixie. tahong. Yaya Tas Trixie. may guso at Baka may red tide, ha? Red tide? Tinanggal ko na yung pula. Hindi, bawal ngayon magtahong. Bakit yan ang niluto mo? Baka may red Ay, tide. mura lang kasi. Piso lang yung tumpok. Sayang naman. Ikaw talaga, Trixie. Kasi Yaya Trixie, baka ano yan, ha? Baka galit ka ba sa amin? Baka mamatay kami, ha? Hindi naman ako galit. Nagtitipid nga tayo. Bakit yung budget ng nanay mo binigay 100 lang? So mag-i-expect ka ng ano? Mahal kain ka Una? na, mahal kain ka na. Sige, Halika salamat. na. Nakakahiya naman pero sige po. Yaya Trixie, yung ano po, yung pasalubong, yung balot ni ano, ni... Nandyan na yung tahong. Andyan na, mamasa-masa pa yung tahong na yan. Sige, kain ka lang. Sige, kain na tayo, ha? Ay, magdasal muna tayo. Ha? Lord, salamat sa pagkain. Busog ako, mahal. Salamat, ha. Gusto mo pa ng Basta ano? ako. Hindi na ako na ako. Sure ka? Mm-mm. Dito ka na kaya matulog. Pwede naman kila mama at papa eh. Ayoko, dyan hindi naman ako sa sala eh. Next time na lang pag... Siyempre, ano gusto mo sa kwarto ko? Oh, alam mo, siyempre. Ano mo, sinaabuso yung kabaitan ng nanay ko, tatay ko sa'yo. Porke Hindi. boto sa'yo Pati yung yaya ko, yung yaya namin, gustong gusto ka. Sobra ka na. Hindi nga. Hindi na nga ako matutulog dito eh. Sige na, uwi na ingat. ako. Bye-bye. Tita, salamat po. Ay, Dito ka na lang matulog. Mamimiss ka namin, iho. Bata Mahal ka na pa. mahal ka namin. Bata ka pa, iho. Hindi na mamamatay ka nun. Ay, sabi ko nga. Sige po. Ingat Kulit ka. na magulang mo. Gusto mo ipahatid ka namin sa driver. Darling, wala naman tayo sasakyan, darling. Ba't naka-driver, darling? Kaya nga driver lang, hindi ko naman sinabi sa sakyan eh. Ayan. Driver, ihatid ka, maglalakad kayo. Ang galing-galing talaga na, darling ko. Siyempre. Sige po, una na po ako. Mahal. Ingat. Bye-bye, mahal. Salamat sa dinner, ha? Mahal, thank you sa dinner. Love you, ingat ha. Love you. See you tomorrow. Ay. Bakit pa nga isa, no? Mahal talaga kita, namimiss kita eh. Pilyo ka. Bakit? Anyan sila mama at papa nakatingin oh. Dito sa may gilid ng pinto. Dito. Hoy, kita namin dito sa Hoy, Maisi. halaman. Kita sa butas. Sige, bye-bye. Bye. Yan ako. Love you po. Love you. Napakabait po nilang lahat sa akin, Kolantits. Natutuwa po ako dahil napaka-smooth, napaka-perfect lang po ng lahat. Hindi man ako mayaman, ordinaryong mamamayan lang ako, pero mahal na mahal ko po si Glenna at mahal na mahal niya rin ako, pati ng pamilya niya. Kaso, kapag wala na pala ako sa bahay nila, iba pala yung pinag-uusapan nila. Diyos ko, anak. Gusto ko kitang iumpog sa pader. Yun na ba yun, ha? Yun na ba yung kaya mo? Parang Sa ganda mong yan. tayo pa yata bubuhay dun, ha? Kaya nga, sa ganda mong yan, yun lang makakakuha ka pa ng politiko. Ang jawain mo, pero Kanor, banggitin mo na yung OFW yung nirereto natin. Yung sinasabi ko sa'yo, Nga anak. pa. Yung ano ka ba naman? Anak ng kumpare ko na nasa Canada butcher. Ang laki ng kinikita Ano ng ba butcher. yung butcher? Butcher? Nagbibinta ng butchi? Butcher. Ano ba daw siya ng i-snatch? Snatcher. Nagbibinta ng butchi. Eh, ba't di naman Butcher. nagbebenta ng snatch yun eh? Di ganun pa rin yun, anak.
malaki yung kinikita ng butcher sa Canada. Tapos binata pa ito. At type na type ka, si Carlo. Oh, anak. Diba nakausap mo na siya? Sandali. Iniisip ka lang namin ang kapakanan mo, kaya... Ayan, tumatawag na sa akin kasi kinausap ko na ito dali eh. Kausapin mo. Paano po Glena. si Nard? Oh, nice. Alam ko naman na mas Anak, gwapo to. Ayan na. yung tahong nga, hindi makabili. Diyos ko. Paano ka magkakasasakyan niyan? Paano ka magkakalaking bahay? Ayan na. Hello, Carlo. Hello po, kumusta kayo dyan sa Pilipinas? Malamig po dito ngayon sa Canada, nag-snow. Kailan mo kukunin ang anak namin? Oo nga, Carlo, pati kami gusto ko rin makatikim ng snow. Kaya nga, Masarap ba yung snow? Matamis ba? Sige ho, pag pumayag yung anak niyo sa akin na... payag na to. Oo nga, payag na yan, di ba? Hello? Kailan mo ako Carlo. kukunin? Akala ko ayaw mo, anak. Anytime, Glena, alam mo naman, type na type kita. So, tsaka... Tingnan mo, anak. Ang gwapo, namula-mula. Tisoy kasi sa Kaya isnyo. nga, Papa, magiging ganyan din tayo, di ba? Oh, kaya nga. Carlo, kailan magkano daw? ka kinikita mo dyan bilang butcher? Oo. 6 digits, di ba? Siguro sa ngayon, medyo matumal, kaya mga nasa 300,000 lang ang buwan ko. 1, 2, 3. What? 300,000! Grabe Bakit naman. may echo yun? Grabe naman yan. 300,000 daw, ma? Tiba tayo mo. Pero wala pang overtime yan kasi ako tinatamad ako. Pero ngayon na-inspire ako kay Glena. Mag-overtime pa ako. Aabot siguro mga 450 to 500,000 ang buwan ko dito. Buntisin mo na tong anak namin. Oo, pwede ba ano yan? Pwede bang ano ba? Yung ano niya? Inverto. Ano yun? Pwede ba natin In vitro. Hindi, yung ano mo, ilalamob natin dito para diretso na. Yung itlog niya. Yan. Basta anytime ako, Glena, just let me know. Alam mo naman na type kita, Glena. Ako din, sobrang type kita. Bago ka man ipanganak, type na kita. Okay, salamat, Glena. See you soon. See you soon, Glena. Yan ang sinasabi ko sa'yo, anak. Madali kang kausap. That's what I'm saying. Ay, grabe ka talaga, That's anak. what I'm saying. That's my girl. 1, 2, 3, appear. Appear, disappear. 1 half, 1 fourth. Yung katotohanan kaya kinausap ko po si Glena Colantits. Ano? Sino si Carlo? Sino si Carlo? Sino yun? Akala ko ba okay ako sa family mo? Pero pag wala pala ako, iba pala yung lalaking gusto nila para sa'yo. Ano sinasabi mo? Mabait sa'yo sila mama at papa. Boto nga sa'yo yun, Nard eh. Boto sa akin. Pero pag wala ako, iba yung gusto nila. Saan mo naman nalaman yan? Sobra namang Huwag ka manira nang yan. magmaang-maangan. Hindi ito paninira. Kasi yun yung katotohanan. Mabait naman yung tao eh. Mabait yung tao. Tsaka Grabe iniisip naman lang ni mama at papa yung kapakanan ko. Grabe naman yung pamilya mo. Pupunta ako sa inyo, okay naman sila sa harap ko. Pero pag talikod ko, iba pala yung gusto nila para Di sa'yo. ganun sila mama at papa. Mababait na magulang yun. Keso minimum lang ako. Yung kalaban ko, taga-Canada at mas gwapo pa sa akin. Kumikita ng 6 digit. Ganun ba yon? Nard, hayaan mo na lang muna kami. Anong hayaan, Glena? Anong ibig mo sabihin? Maiintindihan mo rin ako pagdating ng panahon. Pero hayaan mo lang muna yung mga magulang ko. Ano nga? Anong focus mo? Siyempre yung future ko. Yun ang mahalaga. Kaya, stay put ka lang. Ano? To say please, love.